Angel, excuse me. Ah, oh my God, ano to? Fan mo ako? Hala, thank you po. Oh. Salamat. Picture ako. Sige, pwede picture. 1, 2, 3. Good morning, good morning, good morning. Today is January 3, 2020. Time check. 7:50 ng umaga. Maaga tayong aalis ngayon kasi nandito sa Iloilo si Angelica Jane Yap aka Pastillas Girl. So, isa sa mga iniidolo ko siya, at saka fan ako ng Team Ebs, yung tambalan nila yung love team nila ni Flo G yun. So, alis na tayo. See you later. Andito ako ngayon sa harap ng SM City. Kararating ko lang. Ako pa lang dito mag-isa. Sabi nila on the way na daw sila. So, hintayin lang natin. Papunta na kaming hotel. See you in a bit, Angelica. Yan, nandito na kami sa Suri. Hintayin lang namin yung isang kasama namin bago kami pumunta doon, pasok sa loob. Kasi para sabay-sabay kami. Look, yung regalo bibigay namin sa kanila. Ito kay Shash na. Ito para kay Angelica. Tawagan muna ni Rakra. Yan, papasok na kami sa hotel. Dili lang tagi, oh. Una ka. Bakit niya? Galang kami pa. Dira lang kita guru pun ko. Oh, pun ko sige. Dito lang sa may butterfly rock. Sa may butterfly rock. Diri rock oh. Dira lang kita sa may butterfly. Dito na kami sa loob ng hotel. Hello. Hi ka mo di sa vlog. Ano na gawin kasi? Yan yung ikaw kasi. Ay, sabi ko, ano ko rin yung kay ano? Bibigayan po. Bibigayan po. Bibigayan. O, picture na mo. Daling sila. Salamat. Ate po. Thank you po. Sorry kasi rin na sila. Angel, excuse me. Ah, oh my God, ano to? Fan mo ako? Hala, thank you po. Salamat. Picture ako. Sige, pwede picture. 1, 2, 3. Vlog ko ito, pwede mag-hi. Ako po dito. Hello po. Ayan, nag-subscribe kayo sa kanya.
picture sa nila. Against the light. Against the light. Team Ibs ako. Salamat po. Sana more vlogs with Logie. Salamat po. Natutuwa ako kahit ako lang mag-isa sa bahay. Natutuwa ako kapag kayo dalaw nagkikita. Thank you so much. Thank you for coming. Salamat po. Uy, ako wala pa ako. Oo, wait lang po. Then, kalumin lang. Thank you for watching. See you. See you in the next vlog. Thank you. Bye-bye. Ano mo makatuyan? Dire, upod ka. Din, bye-bye, SM. Bye. Bye-bye. Tara. Wait na kami.